Totoo ba na ang rights, 30,000, isang lamesa? Totoo ba na 1,000,000 piso, pader ng Divisoria, pwede ka na magkabit hanggang langit? Oh, ayun, can they deny that? Or, now, wag na sila tanungin yun, di man naamin yun. Oo. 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 Ganun talaga ang mga sinungaling. Hindi, naman pero ano naamin. nangyari nung tinanong niyo yung mga vendor, kanino daw napupunta ang pera? Kay Eddie. Sino si Eddie? Eddie siya. Linis naman natin. Sa bagay, kung yung pagsasabihin mo sa akin na yung mga vendors na linis, na alis lahat, hindi ko kaya gawin yon hanggang walang kapalit na nabuhay sila. Kaya? Kaya, utosan mo na. Wala bang, di ba ba sumunod sa mayor ng polis, tsaka mga bumbero? Orderan mo lang yan, sandali lang yun. Pero isipin mo naman, yung damage na kawawa naman, yung mga mahihirap, doon lang umaasa pagkain nila. Di ba? Sabi ko nga, hungry stomach knows no law.